Magandang gabi yan. Orasan natin ay alas 10 na ng gabi. Huwag kayo mag-imay-imay ng balita. Sa programa natin ay binago natin ang oras kasi sa araw ng sa gabi ng araw ng buwan ng Ramadan. Hindi araw, buwan ng Ramadan. Binago natin ang oras para hindi tayo sumapahay sa mapag-ayuno, pag-agaya ng mga kapwa natin. Okay. Pakilala mo na. Ang organization team ng balita at iba pa ay tumalakay sa may supang kasalakyan at nakapanahon. Magalitan, magalitan na komentaryo at balita ang programa ito patas sa lahat. Walang tinigil, walang pinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahamilan at trabaho lamang. And then ang unang bukso natin ng balita, Muslim leaders urge temporary suspension of our strike. Bago yan, ay maghanap buhay. Masayot na ba? Nalaimitin ko ba sa buntag sa Tarangwardya? Wow, papre, kung siya ay mitingan, sumala sa mo. Tunay ka nabutan sa mga awat sa mga wire sa kliyente. Ay, wala ipon na. Kadawag ko sa mga tao. Wala sila masayot kung sa delikado ng buhay. Tinuod yun ang daghan ng makina. Tutan nila sa peligro ang kinabuhi. Kapyo sa kamay na kapitan sa wire. O na yung ngayang masakas na awat rin na magpatawag nila sa wire sa mga nagkadayang high voltage transmission. Kita niya kung ka ng mahibong alakot. Sa tutang pagkilagdan mga wire. Magkatungkol din ang transmission. Hinungdan ng wat ang ginagsunay sa kliyente. Ay, maunang damay pa ng pre. Usa ni kayo ang butang na maghahatag ng kadao sa atong balik. Yung ginasugod sa mga transmission structures. Pagbabilang tayo, kay kinintanan alang usap sa atong kayo. Kining pahinom ng atong ganito sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Uy, anak ka. Maganda ka sa kabasakan. Magkalupad ang kabano. O sige. At tatanungan sa tuloy na kliyente. Pwede mangatkat dito. Ops. Asa man mo mga to ha? Kabalo ba mo delikado magawa sa tourist sa kuryente? Anong delikado man? Ay nako, pag musangit ang inyong kabanog sa kuryente, makuryentihan unya mo. Maubo na pwedeng mahitabo ninyo kung mukatkan mo anang tourist sa kuryente. Ladlo ka di ay no? Mauna yun, kaya mo pagdua-dua dito ha? I-manage yun na ninyo. Oo, manan. Kining pahinom ng atong ganito sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Likas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente. Ngunit ito'y maaaring matigil pagtulong ng brownout o pagkasuli kung sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 009814545 kung may alam kayong hindi ligtas na gawain malapit sa poste ng kuryente. Isang pangalanan mula sa National Grid Corporation of the Philippines at pantay baterya. Hoy, pre, ayaw ba tiyong nga naman, pre. Naghangyo ang NGCP. Nagkaya ng mga buta na maghahatag ng peligro na makabog ng grass fire sunod sa mga transmission structures. Ila pinagkaroon na sa amin, pre. Ugang kaayo ang musapot. Nagaling sa kalayo. Kamuhay naman kayo ni pre. Gamay na lagi, pre. Pero, diya magsugod ang peligro. Gani, doon ang pa'y umagkilili. Sama sa papananong kahoy doon sa transmission structures. Pagtao ng mga ginas o pagtungkol ng kamalayan ugon sa mga struktura na maghahatag ng peligro. Kung sakit kayo ang putang na maghahatag ng kadao sa atong balik sa transmission structures. Pagbabilang tayo ay kinintanan alang usap sa atong kaayuhan. Kining pahinom ng atong pinigong sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines.
Muna, basahin natin ang detalye ng news. Itong mga Muslim leaders urge the suspension of the airstrike. Manila, a group of Muslim leaders on Monday called the government to temporarily suspend the bombing of terrorist stronghold in the southern city in Marawi City. Alana Balanggi of the Bangsamoro group said helping airstrike will be a sign of respect for Ramadan or the demand of peace. The holiest annual Islamic observance which began Saturday. Muslim leaders emotional na hiniling ang pagpatigil ng airstrike sa Marawi City, pagligtas na makalikas ang mga sibilyan. A temporary cessation of military offensive will also minimize civilian casualties and allow hundreds of trapped women, children, and elderly residents to flee from Marawi Balangis. Building is going up in flame, explosion, airstrike, or to deny in Marawi City. One Bangsamoro also urged the bandit to stop the siege of Marawi and respect the teachings of Islam. As Augusta attack helicopter Golo, one airstrike multi-group sniper tried to shoot them down. The military, however, earlier said it will sustain a surgical airstrike against rebel forces. The fight in Marawi erupted Tuesday and left over 100 people dead and prompted the President Rodrigo Duterte to declare martial law in the whole of Mindanao. Ayan po ang balita sa gera po sa siege ng Marawi City. Okay. Fighters like heavy toll on Marawi civilian. Marawi City military launched first strike Sunday to drive our terrorist link to the Islamic State IS group of days of fighting. Left at least 19 corpses. The state and 100 civilians taking for rescue from its besieged city, Lanao del Sur province. The crisis inside Marawi City home to some 200,000 people has grown increasingly dire. The multi-group terrorists showed unexpected strength. Spending of the army and soldiers who went house to house in search for gunmen. Violence which began on Tuesday prompted the President to declare 60 days of martial law on all over Mindanao. More suppressed civilians raged for decades. The recent violence has raised fears. The extremism is growing. A smaller bandit group like the Absdamahan'Slive and the multi-group unify and align themselves with IS. More than 2,000 trapped, thousands of civilians have been stripped out of Marawi, and more than 2,000 remain trapped inside the city. Many sent desperate text messages begging to be rescued, reporting that their home has been destroyed. Sialam Young, spokesperson of the Queensland government, said on Sunday. Young said the trapped civilians were in battle zone. He told them to just go to the safest area and wait. Maybe their house lock their doors, not let anyone enter your house,
and wait for us, and we will come to you, he said. Ajum said local authorities were trying to get run from the military to go to the aid of the civilian. Said the report that the 7 civilians were hit by shrapnel from a 105 millimeter round fired by the military on Friday. Al-Sharif, known in the province as Bin Laden because of his resemblance to the late Al-Qaeda leader. According to the news on Sunday that he had spoken to remote gunmen and was told the local official could get the trapped civilian out provided they would not bring soldiers. They said you are all welcome provided no intelligence and Christian said the Sharif who is helping the rescue effort. Failed operation. Violence erupted on Tuesday when the government launched a raid to capture Islam Turuni Hapilon. As Abdul leader was a $5 million prize on his head offered by the U.S. government. The operation went awry. The terrorists rampaged through the city, torching buildings, planting Irish flags, and battling government forces in the state. The priest and several worshippers were taken hostage. There was no word about the condition on Sunday. Brigadier General, the Padilla spokesperson of the Armed Forces of the Philippines, said the combat operation were still going on, but the terrorists were weakening. We believe there are now low on ammunition and food. Compared to the initial day, there has been increasing less resistance from the militant within Marawi, Padilla said. Sunday speaking to a reporter in the military headquarters in Manila. The government will take much of the city. The scope of battle is becoming clearer. Padilla said the bodies of 4 men, 3 women, and children were found near a road close to Mindanao State University campus in Marawi. 8 other men were found gunned down and thrown in the shallow ravine early on Sunday in Marawi, Emi village, police said. The 8 men, most of them shot in the head, and some with the hands tied behind their back, and laborers were stopped by the terrorists on the outskirts of the city, were trying to flee classes. 9 spent bullet casing were found on blood-stained parts of the road at the top of the ravine. Mountain a paper sign attached to one of the men indicated the victims betrayed their faith, said a PO3 Samuel Mangadam. Marawi is a Muslim majority city. Authorities in Muslim Mindanao humanitarian emergency action response reported that 2,142 people have been evacuated as of 5 p.m. Saturday. Some 30,600 people are staying different evacuation centers. 11,500 others are staying with relatives outside Marawi City. The team reported on Sunday most of the city residents have fled because of fighting, which has seen the military heavily bomb residential areas where the terrorists were believed to be hiding. The military announced on Saturday the start of the Muslim holy month of Ramadan that it will intensify the bombing campaign. At
These 97 people have died in the fighting, according to Lieutenant General Juar Herrera, spokesperson for the 103rd Infantry Brigade IB. The dead include 90 civilians, 61 terrorists, family motive and Absdamahan'Slive group, 13 soldiers and 4 policemen, he said. Delia said on Sunday that the military was trying to certain identities of 8 civilians found near MSU campus. The census killing is alarming because there are civilian women and children who were unarmed. Why did they have to be killed? Delia said. This development validated a series of reports atrocities committed by the militant. Earlier, he added, skilled civilian publicly announced the rescue of more than 100 civilians. So we helped get out more than 100 civilians who were trapped in their houses while we were conducting clearing operations as the fighting continued to descend. According to them, there are still many trapped in their homes, and so we will try to help them, he said. He added that the military had rescued 124 civilians at the start of the operation against the terrorists. He said military priority was to clear Marawi of terrorists, but life in the city could return to normal. Precision airstrikes and artillery fire will likewise continue. The specific target to extend the clearing operation, he said. Under IB, Herrera said the terrorists were being hit with the surgical airstrike. They occupied the building. They have a sniper to inflict casualties. We will post them out of the city, he said. Yan po ang balita. Okay. Yan ang unang buntong balita. Sa inyong balita at iba pa ay tumatalakay sa mga isipang kasalukuyan at nakapanahon. Mapapolitika, mapapinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito patas sa lahat. Walang tinilinan, walang pinakampihan, at walang pinapalihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kapitan at trabaho lamang. Ang balita at iba pa ay tumatalakay sa mga isipang kasalukuyan at nakapanahon. Mapapolitika, mapapinong, mapakomentaryo at balita ang programa ito patas sa lahat. Walang tinilihan, pinakampihan, at walang pinapalihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Ang balita at iba pa, parte ng Absdamahan'Slive-Stream News Tv, ang informative news authority. Special balita at iba pa, parte ng Absdamahan'Slive-Stream News TV, ang informative news authority. Special opinion balita at iba pa, ang inside productive product. Ang inside productive product ay matatagpuan po dyan sa Absdamahan City. May tatlong branch na sila dyan sa Absdamahan City. Kaya na, mag-contribute sa
at ikaw pada ang mga sa matugay ay tugay kalan matugay. Senate minority calls for joint session in martial law. The Philippine 5 senators from the minority bloc are a resolution calling for a joint congressional session, and President will declare the declaration of martial law in Mindanao. Senator Francis Pangilinan Franklin Rilon, Lisa Montiveros, and Antonio Trillanes IV, Bamakin of Fires and Resolution 390 on Monday. Senators cited the Section 18, Article 7 of the 1987 Constitution, state that the Congress has the duty and obligation to seek information surrounding the proclamation of martial law and assess the basis for declaring military rule. According to the Constitution, Congress are voting jointly by vote of at least a majority of all its members, regular or special session, may revoke such a proclamation or suspension, which revocation shall not be set aside by the President. Congress may also, upon the initiative of the President, extend the proclamation for a period to be determined by Congress. If the invasion or rebellion shall persist, public safety required it. On May 23, the President issued proclamation number 216, which declared martial and suspends the privilege to habeas corpus, the whole of Mindanao. The proclamation was issued after the clash between government troops and the members of the Locartero group in Marawi City. In a report submitted to the Senate and House of Representatives, it said that the lawless armed group had taken out arms in an attempt to remove the Mindanao, starting with Marawi, from its allegiance to the government. Speaker Antonio Alvarez and other House leaders, part of the Duterte allied supermajority, earlier said that the representative will not convene discuss the declaration. Senate President Aquilino Pimentel, the third president of the administration PDP Laban Party, sources missed the idea of convening in a joint session. Read Congress of joint session on martial law as recess draw near. An interview in Yes Manila on Monday morning, Grace said the Congress should only convene together if they will reject the proclamation. I don't know what will happen in the plenary. Somebody can raise an issue for us to manifest our votes. I think the joint session the debate now that we should only convene together if we will reject it. But so far, I think the consensus in the Senate, having heard only what's reported in the media, is that we need to be able to secure military safety at least in Marawi or said. Duterte earlier said that he will ignore the Supreme Court and the Congress, both equal branches of the government, as he enforces martial law across Mindanao. And the police and the armed forces say the Philippines is safe, martial law will continue. I will not listen to others. The Supreme Court, Congress, they are not here with their dissent. Palace had already clarified that the President will actually not ignore the Supreme Court, which can rule on the factual basis of the declaration of martial law. Duterte is not really suspecting the Supreme Court. Potential spokesman Ernesto
brilliant reporters in Malacanang. They will listen and they will have to do proper dialogue. The President as Commander-in-Chief, they will have an ongoing conversation regarding that he added. Peters often made a statement later explained by his subordinates. Spokesperson of the palace also explained that the President did not make a rape joke and he told surgery in a jest that she would take responsibility if they commit a rape. Okay. Anak buhay. Hoy, pre, ayaw magsunod ka na. Nga naman, pre. Magkano ang LGCT, malikayan mo ito, na magkahatong pinig na makabuk na classifier sunod sa mga transmission structures. Kumoy, ay, dapat ito, pre. Pero, iyang sunod ang pinig yun. Dahil ito na pa ibang pinig, sama sa pagkatong magkakabuo sa transmission structures, pagtao ng mga ginas, o pagtutog ng mga kung sa mga struktura na magkahatong pinig yun. Usa ni kayo ang mga butang ng paghatag ng katao sa pagkakas. Ilang pinagsunod sa mga transmission structures. Pagbalik pa, pagmapinantayo, kining pahinumdum atong kaninyo sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Oy, pre, kasi kaadto. Pag-usap ka rin ito, pre. Kung tapag bilang ipagtupin na sila ang balay. Oh, ba? Asa ko David, pre? Ikaw ay tulos na tulos may transmission structure. Usa? O ka na, kukuyo ko di mo. Di ba, hindi. Wato ko, aron may maroon sila. Ayaw. Di mo nagkibawutang sa delikado ang inagkinabuhi. Kung magbalay sa duwa sa transmission structures. Pre, anala, dili na magpugay ang magpugay sila. Usa ni kayo ang mga butang na magkahatag ng kadaog sa atong palit. Ilang pinagsunod sa mga transmission structures. Pagbalik pa, pagmapinantay na kinintanan alang usap sa atong kaayuhan, kining pahinumdum atong kaninyo sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Oy, pre, kasi kaadto. Want to clear George. Pag-usap ka rin ito, pre. Kung tapang bilang ipagtupin sila ang balay. Oo ba? Asa ko David, pre? Ikaw ay George na dulo sa may transmission structure. Usa? O ka na, kukuyo ko di mo. Di ba, hindi. Wato ko, aron may maroon sila. Ayaw. Wato. Di mo nagkibawutang sa delikado ang inagkinabuhi. Kung magbalay sa duwa sa transmission structures. Pre, anala, dili na magpugay ang magpugay sila. Buksa ni kayo ang butang na magkahatag ng kadaog sa atong palit. Ilang pinagsunod sa mga transmission structures. Pagbalik pa, pagmapinantayo, kining pahinumdum atong kaninyo sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Pre, masayo na ba? Lagi pa sa bukas na nagwardya. Wah, pre, kung sa kaibigan, Sumala sa lino, pre. Doon ay kalabutan sa ito kawat sa mga wires ng kliyente. ay, wala kang punan. Dapat ko sa mga tao, wala sila masayo kung sa delikado ng buhat. Tinuod yun na, pre. Daghan ang maangin. Huwag ibutan pa nila sa peligro ang kinabuhi. Kapyo sa damay ng kandidansa. Although di kayo magsabi sa tao ng pre, na magpatawag na sa wires sa mga nagdayang high voltage transmission, kita diya kung tayo naman may malakot. Sakto ka, pre. Pag kinagdan ng wire, magkalimod yun ang transmission. Hinungdan ng buwan ang dinagsupply sa kliyente. Ay, maunang damay na tanan pre. Buksa ni kayo ang mga butang na magkahatag ng kadaog sa atong palit. Ilang pinagsunod sa mga transmission structures. Pagbalik pa, pagmapinantayo, kay kinintanan alang usap sa atong kaayuhan, kining pahinumdum atong kaninyo sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Uy, anak ka. Makatut ka sa kabasaan. Pagkalupad o kabano. O sige. At tatanungan sa turis sa kuryente. Pwede mangatkat dito. Ops, asa man mo mga to ha?
Kabalo ba mo nga delikado magkuha doon sa tourist sa kuryente? Anong delikado manang? Ay, nako. Pag musakit ang inyong panong sa kuryente, makuryentihan unya mo. Maupod na pwedeng mahitabo ninyo o mukatkan mo anang tourist sa kuryente. Wala, luka di ay no? Maudyon, mauna, ayaw mo pagduwa-duwa. Dito ha, di ba na dyan na ninyo? Oo, manang. Hindi mo patut ganito sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Ligtas na daloy ng elektrisidad at mabilis na servisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente. Ngunit ito'y maaaring matigil pagdulot ng brownout o pagkasawi kung sasawi tayo sa ligtas na distansya sa mga torre o sikat linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545 kung may alam kayong hindi ligtas na gawa ay malapit sa kursi ng kuryente. Isang pag-alala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at Bantay Baterya. Okay. Kasunod ng balita, itong relief rescue of a resident displaced by Marawi classes continue. The Philippine classes within security forces and terrorists in Marawi City since last week have taken the lives of 19 civilians and have displaced thousands. Orasan natin ay 10:31 na po ng kaibigan. Around 67,870 people displaced. The fighting are now distributed among 38 evacuation centers, where 16,590 more are staying in the houses of the relatives, nearby town, and Iligan City. Government and volunteer rescue workers scrambling to account for 3,717 villagers stranded in areas where there are sporadic skirmishes with the Islamic State, inspired multi-militants, government forces trying to drive them away from Marawi City. Governor Absdamahan'Slive of the Autumn region in Muslim Mindanao, armed told report Monday that the number of stranded villagers is based on report received by the monitoring hotline of the Relief and Emergency Center in the cities of Marawi and Cotabato. In a briefing earlier Monday, the palace said fighting as a lot level 50 members of the armed forces of the Philippines and 3 police officers dead. Another 61 personnel of the armed forces of the Philippines and 3 from the Philippine National Police have been wounded in the fighting. The 35-hectare capital of Absdamahan, where Taman's office has established Marawi Crisis Observation Outpost is located southeast of Cotabato City. The interim emergency response outfits now operating in Marawi City, being managed jointly by the Office of Ataman and of the provincial government of Mindanao del Sur. Marawi City is the capital of Mindanao del Sur, which has 39 towns, about 3 of them with a noticeable presence, a multi-terror group also known as the Dawla Islamiyah Philippines. There are 59 more missing persons. We're still trying to locate, Taman said. Taman said search operation involved Maranao religious leaders and traditional leaders, the police, Army and Marines, combined personnel of the Office of the Mindanao del Sur. Governor Mindanao Jr., the Army Humanitarian Emergency Assistance, and the Sparan Team Part. Taman said 19 civilians were confirmed killed. The activities in Marawi City that began on May 23. The bodies of 8
Of the 19 fatalities that were recovered by emergency response from the Department of Guard Arm. The others were recovered by different government and voluntary rescue team working around the clock since May 23, Hataman said. Official of the Police Regional Office, PROARM, the Western Mindanao Command and Western Com, the Armed Forces of the Philippines said there are strong indications that the Mountie and Abu Sayyaf terrorists executed most of the slain civilians. Some victims executed, some of the bodies were marked, not by their killer, according to Superintendent Oscar Nantes, Director of the Lanador Sur Provincial Office. Munafik in Arabic word for hypocrite, the generic tag by the misguided Islamic militant or Muslim who do not believe in the distorted interpretation of fixing in the Quran to suit the best of the interest. Police investigators said there is a possibility that some of the slain civilians were killed for not being Muslims based on this search style, stricter standard of the Mountie and the Abu Sayyaf group. Provers are not discounting the possibility that some of them were killed in a crossfire. They don't usually call Christian Munafik, but kafir, which means non-believer. Non-believer, Munafik in their neighbor, Muslim who are for them are not religiously professing Islam, like not being able to recite some important verses of in the Quran. An army imam was relative in Marawi City told reporter. The imam is a major individual in the army said he is convinced some of those executed by the Mountain Abu Sayyaf terrorists, they plundered villages in Marawi City were Muslim. There's not being looked. There's not being looked into by the police and the military, he said. Riba police have confirmed that some Marawi City resident Mountain Abu Sayyaf gunmen prevented from being aroused to recite random verses in the Quran to determine whether they are Muslim or non-Muslim. They are Maranaos, who had been perfectly memorized verses. They were asked to recite at a gunpoint. 54 years old Bakwe, but discussing in Filipino in heavy Maranao accent. Looking reported, Major General Cardito Garbes Junior Commander Western Com said they have confirmation from displaced barangay folk that the Mountain Abu Sayyaf trees attack Marawi City looted abandoned houses. Garbes said there's an ample number of researchers now helping the Hataman-led Heart and the rescue team from Manodor Shore means the government search for missing residents. Galvez said military trucks are also available for transport of relief supplies to evacuation center. Said armed personnel are now packing to the ration for 150,000 families, which they intend to distribute by Wednesday to the evacuation site and to home base internally displaced ethnic Maranao. Another school, provincial government and the heart distributed last week more than 10 tons of police supply to evacuation. Orasan natin ay 10:39 na po ng gabi. Malapit na matapos ang balita natin. Okay.
Talastas. Hoy, pre. Yan naman, pre. Naghangyo ang NGCP na ikayan ng buta na magkahatag ng peligro na magkabog ng grass fire sunod sa mga transmission structures. Kaya pinagkaroon na sa akin yun. Huwag kaayo ang masakot na dali lang kayo dakton sa kalayo. Gumay naman kayo ni pre. Kamay na lagi, pre. Pero, diya magkasuot ang peligro. Gani, ito na pa yung magkilili. Sama sa pagpananong ng kahoy doon sa transmission structures. Pagtao doon ng kinas o pagdugol ng kabalayan ukon sa mga struktura na magkahagod ito. Busa likay ang mga butang na makahatag ng kadaot sa atong palibot. Ilang pinasunod sa mga transmission structures. Pagbalik pa. Pagpabilang tayo ay kining tanan alang usap sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum atong ganito sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Hoy, pre. Ayaw magsunod na. Yun naman, pre. Naghangyo ang NGCP na malikayan ng mga butang na magkahitang ng peligro na makabog na grass fire sunod sa mga transmission structures. Gawin naman kayo ni pre. Gamay na natin, pre. Pero, diya magsunod ng peligro. Gani, ito na pa yung magkilili. Sama sa pagpananong ng kahoy doon sa transmission structures. Pagtao doon ng kinas o pagtulog ng kabalayan ukon sa mga struktura na magkahitang ng peligro. Busa likay ang mga butang na makahatag ng kadaot sa atong palibot. Ilang pinasunod sa mga transmission structures. Pagmabinang tayo. Kining pahinumdum atong ganito sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre. Asa ka ato? What to be a George? Mag-usap ka rin to, pre. Utapag ko yung pagtupag na sila ang balay. Oo ba? Asa po David, pre? Ikaw ni George na lumagang sa may transmission structure. Asa? Huwag ko ni mo. Ipapakis. Hindi. Wato ko. Aron kay baruan sila. Ito lang kayo. Wato. Tumang kibawatan sa delikado ang ilang kinabuhi. Tumagbalay sa duwa sa transmission structures. Wow, panilig, pre. Panala, dili na kayo kung mapungan sila. Busa likay ang mga butang na makahatag ng kadaot sa atong palibot. Ilang pinasunod sa mga transmission structures. Pagbalik pa. Pagmabinang tayo kay kining tanan alang usap sa atong kaayuhan. Kining pinundong atong ganito sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre. Asa ka ato? What to be a George? Mag-usap ka rin to, pre. Utapag nila ni magtupag na sila ang balay. Oo ba? Asa po din, pre. Ikaw ni George na lumagang sa may transmission structure. Asa? Huwag ka rin ko ni mo. Ipapakis. Hindi. Wato ko. Aron kay baruan sila. Ito lang kayo. Wato. Tumang kibawatan sa delikado ang ilang kinabuhi. Tumagbalay sa duwa sa transmission structures. Wow, panilig, pre. Panala, dili na kayo kung mapungan sila. Buksa likay ang mga butang na makahatag ng kadaot sa atong palibot. Ilang pinasunod sa mga transmission structures. Pagbalik pa. Pagmabinang tayo. Kining pahinumdum atong ganito sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pre, nasayot na ba? Nalaimitin ko ba sa buntag sa Tarangwatya? Wow, pre. Kung siya na imitingan. Sumala sabi mo, tunay ka nabutan sa mga kawat sa mga wires ng kliyente. Ay, wala kang kunat. Kadawag ko sa mga tao. Huwag silang masayang kung sa delikado yung buhat. Tinuod yun ang daghan mo maangin o gibutan pa nila sa peligro ng kinabuhi. Kapyo sa kamay na kandidat sa wire. Una yung ngayon masaya sa tawag, pre. Na magpakawat na sa wires. Na yung high voltage transmission. Kita niya kung ka na naman mahibong alakot. Sakto ka pre, pag kinagdat mga wire, magkatunggo din ang transmission, kinamdan mo ang connection sa kuryente. Ay, maunang damay ka ng pre. Busa likay ang mga butang na makahatag ng kadaot sa ating ilang nasunod sa mga transmission structures. Pagbalik pa, pagmabinang tayo kay kining tanan alang usap sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum atong ganito sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Uy, anak ka. Mangatod ka sa kabasakan. Magpalupad ang kubano. O sige. At naduwa sa turis na kuryente. Pwede mangatkat dito. Ops. Asa man mo mangat ko ha?
Kabalo ba mo nga delikado magbuwa tuol sa turis sa kuryente? Nganong delikado man na. Ay, nako. Pag musangit ang inyong tabanog sa kuryente, makuryentihan unya mo. Maupod na'y pwedeng mahitabo ninyo o mukatkat mo anang turis sa kuryente. Wala, luka di ay no? Maunod, mauna. Ikaw mo pagduwa-duwa. Dito ha, i-manage na ninyo. Oo, manan. Kinipahinong hatod kalibig sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Ayan. Itong si Rosales denied support to Mountain Group. Former Commissioner on Human Rights, Chairperson Loretta Eta Rosales on Monday denied the statement being attributed to her, which allegedly expressed her support to Mountain Group. Rosales said that she condemned the Mountain Group contrary to reports being circulated on social media. She also warned the public against fake news that could create a confusion. Rosales said that Marshall will be limited to Marawi instead of the entire Mindanao. Ito naman ay sinabi niya. President Rodrigo Duterte might be testing the water to the extent of his popularity by raising the possibility of extending the scope of martial law, she said. Yan po ang patungkol po hindi support si Eta Rosales po sa Mountain Group. Right. Kalau saya lebih beli ada bapa, waktu dari kantor pizza itu kantor produk, tapi kantor pizza itu kantor produk itu tetap berjangka. Dalam city itu atau bangsa sebagian satu dalam city. Karena kantor pizza atau kantor produk yang masalah terkait dengan hal yang terkait. Orasan natin ay alas 10:48 na. Marawi City hindi pa rin nabawi. Mga residente na trenta sumaling balita susunugin ang syudad. Magdamag walang puknag rin ang palitan ng opensiba. Pagitan ng tropa ng gobyerno at Mountain Group sa Marawi. Halos hindi na tumitigil ang serye ng pambobomba. Strike ng militar kontra mga terorista sa pinaniwalaan nagpunta sa sentro ng Marawi. So dito, kalalakihan na rin ang mga sunog ngayong isang linggo na mula ng sumiklabang karahasan doon. Pero hindi rin matras ang mga kaman, hindi man sila na ninagan panay ang pakawala nila ng sniper shot sa mga bumababa mula sa helicopter ng pamahalaan. Pigilan ng mga rebelde na makalusot ang mga sundal sa Mapandi Bridge
na patungo sa sentro ng Marawi, binabandera pa nila sa tulay ang mga ISIS. Malapit lang sabing tulay ang isang patrol base ng sundalo sa nasa sinalaki ng mga terorista. Eksplosibong ulat ng mga nag-question doon ng mga news, lumabas na maraming nakuha ang armas ang mga rebelde mula noon. Pinatay rin nila ang mga 7 sundalong na bumantay sa lugar. Hindi daw pinalampas ng mga terorista maging ang nahimik na estatwa ng bayaning si Gat o sa ay pinagbabaril nila at momento nakatindig sa loob ng lungsod. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, 1 member ng MOTE ang napatay sa sugatan. Pamamahagi ng tulong sibilyan para hindi asintahin ng mga terorista, pagka nagkagulo ng napadaan ang truck ng relief goods ng DSWD habang pinapasok ang isang area sa Marawi City. Sa kalsada kasi, ang ilang residente ay nag-aabang ng sasakyan palabas ng lungsod ang mga magbibigay ng pagkain. Napilitang huminto ang truck para magbigay ng 100 pound relief good bago duretso sa talagang destination nito. Tinutuloy ang pamahagin ng 500 relief packs sa punda ng Mindanao State University. Pagkatapos ay tinuloy ang pamamahagi ng sa iba pang critical areas sa Marawi. Nagkatatakbuhan ng mga residente dahil mabilisan ang relief operation para makaiwas sa airstrike ang mga sniper ng MOTE. Ayon sa isang residente, nagiging limitado rin ang ipinamamahaging pagkain dahil panahon ngayon ng pag-ayuno o fasting o sunod sa Ramadan. Mga naiwang residente, dumiskarte sa pagtatago at rasyong pagkain. Narating din ng news team ang isang bahay sa lugar kung saan dinig ang mga kutukan. Dinig dahil sa mga bomba. Doon ito ay isang madilim na kwarto, nagtatago na may 30 residente. Ayon sa kanila, hindi sila lumilikas dahil wala silang pera para manirahan sa ibang lugar. Isang barangay din naman daw sila ligtas sa mga strike at pag-atake ng MOTE. Sa isang manhole, may sirang na tubo. Sila ay kumukuha ngayon ng tubig. Kuha rin nila ng relief good mula sa DSWD. Isa naman matinding pag-latigan ng kanilang ginagawa para makapagkasya ang kaukunting pagkain. Ikwento ng residente, makapantong timalutang, nilalagyan nila ang tubig ang sardinas para magkaroon ng kunting sabaw. 2 tao rin ang maghati sa isang hiwa ng sardinas. Ayon sa Provincial Crisis Management Committee, 50% ng Marawi ay sa full control na ng tropa ng gobyerno. Na-recover naman ng lokal na pamahalaan ang 18 bangkay ng mga sibilyan. Mga abandon ng bahay, nilauban, bagyang napakalma ang kalooban ng ilang naiwang residente na Marawi ng magbahay-bahay ang Marines.
malinaw ang mga sundalo na hindi ito ang kumalat na usap-usapang ipapasunog ng Pangulo ang lungsod. Ito raw kasi ang nakarating sa mga residente lalo pang nabagababag. Lalo pang nabagabag dahil sa bantang na tuluyan na wala ng tirahan. Yan na lang kasunod ng paglikas ng mga residente looban daw ang mga inaabandon ng bahay nila. Kaya man muling nag-ikot ang Marine sa isang barangay sa Marawi, yakin ang seguridad ng ilang-ilang dayuhan pa rin residente at ang tahanan ng mga lumikas. Sa Iligan City, dumami pa ang mga bakwet na tumutuloy sa iba't ibang evacuation center ng lungsod. Karaniwang nagtitaga ang bawat pamilya na isang banig lamang. Testin nila ang init at kakulangan ng palikuran. Pero mas inaalala ng ilang lumikas ay wala silang ari-ariang babalikan sa Marawi. Sabay naman na pag-isip ni Vice President Danilo Bueno, hiniling niya ay matutukan ng gobyerno ang papahay para sa mga lumikas. Bukod sa pagbisita sa evacuees, marami rin ang pangalawang Pangulo mga naulila ng mga nasawing sundalo. Ayan po ang balita. Alas 10:56. Naiwang residente sa Marawi, nagdidildil sa asin, ng asin. Naiwang residente sa Marawi, nagdidildil ng asin. Nakakahadusay sa kalye ng Marawi City, ang mga sibilyan ay nahagip ng mga bombang ibinagsak sa Marawi City na pinaluhod ang mga pag-atake ng multi-group simula Martes. Patuloy sa pagpupulasan ng mga natitirang residentes ng Marawi City sabay ng mga taga-ibang bayan ay naglikas na rin. Naghahanap sila ng patuloy na pakbakan sa pitan ng mahuti at mga pwersa ng pamahalaan. Nagtulak sa deklarasyon ng batas militar sa buong Mindanao. Ang mga natitira sa loob ng Marawi City ay naharap sa posibilidad na magamit bilang imansir, masunda ang mga armado, nagdidila ng asin para mabuhay o magti sa dilim dahil sa takot na mamatan o matarget sa barilan. Samantala, katwan na ang patay mula sa grupong Maute at ilang hindi na itong eksakto
nakarang balita po ito, no? Pero basahin na lang natin ng patay mula sa grupong Maute. At nandito ay Banyaga, Malaysian, Singaporean at Indonesian. Ayon kay Colonel Restituto Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Hindi itong latest update. Unang kuwan pa ito ng away pa. Iba na yung latest. Ang orasan natin ay 11 alas 11 ng ating gabi. Okay. Okay. Balikan po ninyo sa Israel Minister Grill on a grab suspicion. Israeli Jerusalem, Israeli Interior Minister Aryeh Deri, his wife for being questioned with fraud, discovered detective Monday. As part of the major corruption investigation, Israeli media reported police confirmed an investigation was ongoing involving a public official and his wife, but did not provide further details. Public radio tweeted that there was paid in for 2 up to 22 months in prison for bribery and fraud. Entered the Office of the Police Serious Crimes and fraud unit with his wife, Iapa. Monday morning, RSA newspaper said police were questioning another important suspect, including a director general of a government ministry. Police statement confirmed investigation without identifying the suspect.
Okay, magbalik ng hangin na tayo. Wala na itong balita. Bukas naman. Balik ang hangin na tayo. Local hangin. Ang balita nga lokal, hangin ay Fahrenheit, outside rain in the area with a thunderstorm. Like 94 Fahrenheit, minimum 79, maximum of 96. Humidity 79, precipitation 4.3 millimeter, ratio 29.85. Visibility 10 kilometers. Okay. Sunrise is at 5:35 a.m. Sunset 6:04 p.m. Recipe chance of 50%, dew point 77 Fahrenheit. Wind chill 85 Fahrenheit, moonrise 5:04 a.m., moonset 9:41 p.m. Humidity 79%. Recipe 4.2 lang ng basa. Wala nang balitang hangin ata, kompleto na. Okay, nabasa na. So, ang orasan natin ay 11:07 na. Tama ng balita sa gabing ito ay bukas naman ang mga kaibigan. Okay. Ito ang inyong kaibigan sa Impapawid. Sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita Iba pa, partner ng Absdamahan'Slive-Stream News Tv, the only informative news authority online. Balik tayo bukas ng umaga naman. Okay. Sign off. Salamat.